100,000 Pilipino nakakalat sa buong mundo. Matatagpuan sila sa mahigit 180 bansa sa 7 kontinente. Tinitiis nila ang lungkot na mahiwalay sa kanilang pamilya para makapagbigay ng magandang kinabukasan sa mga mahal sa buhay. Narito na ang programang magpapakita ng tunay na drama ng buhay ng ating mga kababayan sa ibang bansa at magbibigay na impormasyong makakatulong sa mga nais magtrabaho sa ibayong dagat. Magandang gabi po. Mula dito sa Malaysia, ako po ang inyong kapuso, Rhea Santos. Makakasama nyo dito sa Pilipinas, ako po ang inyong kapuso, Ivan Mayrina. Makisaya, makiisa, silipin natin ang buhay ng mga Pinoy Abroad! Kultura. Malay, Chinese at Indian. Kaya naman ang bansang dito, Malaysia, truly Asia. Isa sa mga mas maunlad na bayan sa Southeast Asia ang Malaysia. Nasa timog kanluran ito ng Pilipinas at nahahati sa dalawang bahagi. Una, ang Peninsular o West Malaysia. Binabaybay ito ng Thailand sa hilaga at Singapore naman sa timog. Napakalapit naman sa Brunei at Mindanao ang ikalawang bahagi nito. Ito ang East Malaysia na nasa isla ng Borneo. Naglalakihang mga gusali at moske. Masasarap na pagkain. Mayamang kultura. At syempre pa, mga kwentong talaga namang swak sa ating mga Pinoy. Malaysia, here I come! Okay, I'm off to Malaysia. Pinoy Abroad goes to Malaysia. At mga 3 oras at kalahati din ang flight papunta doon. Let's go, it's my first time. Hi Philippines, see you in Malaysia. Okay, nandito na tayo. Alam nyo, ito yung ika-10 paglalakbay ko paglipad sa Pinoy Abroad. At ngayon naman, no, bisitahin natin yung mga kababayan natin dito sa Malaysia. Salamat datang ka Malaysia! Tignan nyo naman, airport pa lang, kitang-kita na kung gaano kaunlad ang bansang ito. Isa sa pinakamodernong paliparan sa buong mundo, ang Kuala Lumpur International Airport. Dadaan na tayo sa immigration, kaya kailangan, andan na natin itong arrival card natin. Immigration sa Malaysia. Di tulad sa atin, dito hindi pwedeng basta-bastang mag-shoot ang media. Ang national language ng Malaysia na bahasa Melayu hindi rin nalalayo sa Filipino language. Parang ito. Pinto, masok. Pasok, pinto. Diba? Siksikan! Parang sa MRT rin natin. Pero alam nyo ba, ang tren na ito ay nasa loob lang ng kanilang airport? Galing, no? Nating mga Pinoy, kabilang sa lahing kayumanggi ang mga Malay. Sila ang bumubuo sa kalahati ng populasyon ng Malaysia. Tinatawag silang Bumiputra o Sons of the Soil dahil sila ang mga naunang nanirahan sa bayang ito. Maraming pribilehiyo ang kakabit ng pagiging Bumiputra, lalo na sa pagnenegosyo at sa politika. Muslim ang halos lahat ng mga Malay, kaya naman Islam ang naging opisyal na relihiyon nila. Pero alam nyo bang minsang naging Hindu Kingdom ang Malaysia? 2,000 taon nang nakikipagkalakal dito ang mga Indian, kaya napakalaki ng impluensya nila sa kultura ng bansa. Dahil dyan, di katakatakang meron silang Little India. Nanduturuan niya ako kung paano isusuot yung sari. I'll be your mannequin. Okay? Yung kanilang bracelet. Minimum of 10 daw dapat ang sinusuot. Each arm. Ito yung tinatawag nilang bindi. At syempre, ang kanilang national costume ng India, ang sari. Ta-da! I'm an Indian princess. Vanaka. Alam nyo, itong Indian sari ang pinaka-sensual na costume sa lahat ng national costumes. She look pretty. Very pretty. Tell her once she's done, she should walk out with the sari on. Yes. Yeah. And always put the sari with whatever shoes you want to put. Sa India, meron silang palatandaan kung may asawa ka o kaya single ka lang. Kapag ito lang, isa lang na dot, single ka. At pag dalawa, married. Since I'm married, dalawa. Noong 1870, nagsimulang manirahan dito ang mga Tamil ng Southern India. Dinala sila rito ng mga Briton para mangalaga sa mga taniman ng tsaa at rubber. Ngayon, halos 10% ng mga Malaysian ay Indian. Teach me, please. Dance. Just a couple of steps. Teach me how. Like that. Teach me. Don't be shy. I'll teach you Philippine dance. You teach me Indian dance. Okay, one more time. Okay, from the start. Okay, ready. And then like this. Okay, and then. And then. And how do you say thank you? You have like this? Tulad rin sa maraming bansa sa buong mundo, naglipa na ang mga Chino rito. Isa sa bawat 4 na Malaysian ay Chinese. Sila ang may hawak ng karamihan sa mga negosyo sa Malaysia. Kung merong Little India, meron ding Chinatown. Ito ang Chinatown sa Petaling Street, pero sa loob. Parang walang pinag-iba sa divisorya natin. Ang gaganda. Diyan, hirap talaga mapansin kung totoo o... Ako, may mga fake watches, fake bags, ang dami. Tsaka pwede kang tumawa. Ito ang all year round tsangge dito sa Kuala Lumpur. Pwede na tayong mag-Christmas shopping. Ivan, pwede na ba sa ito? Christmas gift? Want black or Gucci? You choose. Pag nagtanong na sila ng magkano gusto mo, kailangan medyo more than half ang itawag mo. Oh. How much are you selling? 10 ringgit. 10 ringgit. O yung mga inaanak ko, baka akala nila dito ko sila ibibili. Dalahan din naman ang ninang mo. Pero pwede na ito pagkapasalubong na sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan. Patok din naman ang mga made in China sa kanila. You have 20 pesos? Yeah. Why? I have 20 pesos. I like this pesos. I have a Singapore idea. I like it. You like 20 Philippine money? Yes. Back to Singapore. I survived Malaysia. I survived him. Alas na mga Pilipinong ang kinggaling sa musika. Kaya naman marami sa ating mga kababayan ang nililisan ng bansa dala ang pinakamahalaga nilang sandata, ang galing sa pag-awit at ang determinasyong umasenso sa buhay. Tunghayan natin ang kwento ng mga musikerong ito. Puspusan ang ensayo, todo bigay rin sa pagbirit. Ilang araw na lang kasi, lalarga na ang banda ng mag-asawang sina Jackie at Joel. Handa na silang muling harapin ang hamon ng kanilang bagong destinasyon. Sa Singapore naman, tirahan, talagang nagbibigay sila ng magandang accommodation. With food allowance, with transport. Kaya hindi naman kami nag-worry. Mahigit 20 taon na silang nangingibang bansa, kaya naman sanay na sa sakripisyong hinihiling na kapalit ng ginhawang hinahangad. Minsan niya, natapos yung set namin ng alas 2 na madaling araw. Magpa-flight kami ng alas 4. Pagdating namin dun sa lugar, tugtog na agad yun. Wala kaming pahinga talaga. Wala nang pahinga. Wala na rin panahon para sa sariling pamilya. Namimiss naman namin yung mga bata. Kung pwede nga lang, pati anak mo, dalhin mo eh. Kaya parang ano yung bonding, wala eh. Pag alis na naman, mawala na naman. Pagbabalik na naman, kapos na naman kayo. Ang mga sakripisyong hatid ng kanilang paglisan, handang harapin ng mag-asawa, makamit lang ang ginhawa. Ang katuparan ng pangarap ng mga musikerong gaya nina Joel at Jackie, ang siya namang napiling karera ng pamilya ni Darlene Zafra. Wala na halos gastos. Kami pa nga yung nagtitake ng risk. Kasi once natanggap sila, may approval, may visa, magka-cash advance yan. Po-provide pa namin sila. Yun nga lang, syempre, alam nila, napipirma sila na i-charge din later on yun, syempre. Pag nakapasa sa kanilang standard ang aplikanteng musikero, ipoprovide namin kayo ng OEC. Kailangan maaga kayo sa airport. 2 buwan lang. Sa trabaho, di ba, bibigyan kayo ng schedule. Lilipad ka na. Sa Malaysia, kung saan sintayog ng mga gusali ang pangarap ng mga Pinoy na napapadpad dito. Nagbibida sa entablado ang mga Pinoy musikero. Matamis nga raw ang ngiti ng swerte para sa bandang Peach Apple Tree. Marami mang pagsubok sa buhay abroad, going strong pa rin ang banda. At bakit hindi? Puros magkakamag-anak ang mga miyembro nito. Siya ang pinakaamo namin yan. Si Edel ang tumatayong tatay at leader ng banda at hinatak ang anak at mga pamangkin sa grupo. Ito raw ang sikreto ng kanilang tagumpay. Ang pamilya ko ang mga kinuha ko para kahit pagsabihan ko sila, maging strict man lang kami sa tugtugan, susunod sila sa akin, yan o. Kada gabi, dinarayo sila ng mga parokyano sa Concord Hotel. At wag ka! Box office hit ang bawat performance sa mga kababayan natin. Pag Pilipino ang mga tumutugtog, may buhay, may dating daw. Hindi gaya ng mga lokal nila rito na hindi lang, basta lang nakatayo, ganun. Bukod sa pagmamahal sa musika, inspirasyon ni Edel ang kanyang anak na si Rowald na matagal na nawalay sa kanya. Habang akin nasa abroad, pinag-aaral ko sa Yamaha, mag-keyboard, tsaka gitara. Nung time na diretsyong 8 taon akong walang uwian sa abroad, tsaka ako umuwi. Nag-isang taon ako doon para buuin ko ang mga anak ko. Ngayon, bawing-bawi ang mag-ama sa quality time. Kung musika ang nagbuklod sa pamilyang Peach Apple Tree Band, ito naman ang naging sanhi ng paghihiwalay ng pamilya ni Terence. Iniwan ako ng asawa ko dahil tumutugtog lang ako sa kanto. Tumutugtog ako sa mga club na maliliit. Niwalay niya ako. Nakinig siya sa pamilya niya. Ngayon tumutugtog ako sa mga hotel. Si Terence at ang kanyang kaduwet na si Lani ang gabi-gabing bida sa pinakabonggang 5-star hotel sa Kota Kinabalu sa East Malaysia. Dito, ang expectation nila mas malaki kasi siyempre, sa hotel ka nakatira, dito ka kumakain, tapos under contract ka. Hindi katulad sa Pilipinas na ayaw mong tumugtog, pwede lang. Tapos babayaran ka lang nila on that night. Hindi katulad dito monthly. Hindi daw biro ang trabaho nila. Mag-expect sila na hahakot ka talaga ng tao. Kasi mag-ano rin sila, mag-base sa monthly sales. So, pag nag-workout yung monthly sales, so ibig sabihin, effective ka. Pero kung yung monthly sales nila, hindi mo ma-hit, or let's say, usual pa rin ng sales nila, same as kung walang banda, so minsan, kinakat na nila yung contract. Tulad ng ibang OFW, hindi lang pagod at lungkot ang kalaban nila rito. Di maiwasang maging mababa ang tingin sa Pilipino ng ibang tao. Hamon ito para lalo silang maging pursigido. Ang tingin, binibihay nila yung Pilipino. Na, Pilipino lang yan. Ano, mahirap ng bansa lang din nila. Kaya nagkatrabaho dito yan kasi walang trabaho sa kanila eh. Tulad ng marami nating OFW, pagsisikap ang puhunan nila sa pakikipagsapalaran sa buhay. Ang kasikatang tinatamasa ng maraming Pinoy musikero sa Malaysia. Bunga naman ng tender loving care na hatid ng kanilang promoter na si Cherina Chacko. Siya ang presidente ng pinakamalaking talent promotions and management agency sa Malaysia ngayon. Nung nag-iisip ng business yung husband ko and he resigned from the hotel, ang nag-invite sa kanyang maging mga partners niya is in the entertainment industry in Malaysia. So, nagpo-promote sila ng mga Malaysian singers. May nagsabi sa kanya na classmate niya sa immigration, "Your wife is a Filipina. Why not promote the Filipinos? You know, they are very good entertainers." Daan-daang mga musikero ang hawak ni Cherina. Sa Malaysia, mahigit 60 grupo ang inaalagaan nila. Kamusta naman ho yung reception sa mga Pinoy entertainers natin? They really like them, no? Tsaka lahat naman ng hotels na may mga Pinoy, they really tell you na Filipinos are very good entertainers. Kaya naman pumapalo ng mahigit $1,000 kada buwan ang kinikita ng bawat musikerong hawak nila. Ang mga Pilipino, they work very hard. So far, I can tell you na since we started this business, until today, we still have those who started with us. Hanggang ngayon, nasa amin pa sila. Bilang talent manager, animoy pamilya niya na ang kanyang mga alaga. Mapunta ako dito kay Jancia ako 1989. Tuloy-tuloy na ako. Hindi na ako umalis sa kanya. Hindi na ako naghanap na ibang ayente kasi pangkaraniwang ayente rito mga ano, mga niloloko mga banda eh. Pag sabi mo sa ako, magagaling yung banda. Tapos, continuous yung booking. Yung mga sabi nila na yung banda yung susuko, magpapaalam na, "Boss, papahinga muna ako." Ayan. Pero kami, so far, continuous din ang booking namin. Tunay ngang masarap marinig ang tono ng tagumpay. Sa bawat awit, bawat indayo. Na hinaharana ng ating mga musikerong kababayan ang magandang kapalaran. Buti na lang, sa likod ng bawat awit, bawat indayog, may mga katulad ni Cherina Chacko at ng kanyang pamilya na porsigidong ibinabandera at ipinagmamalaki sa ibayong dagat ang galing ng musikerong Pilipino. Napakabilis na naging pagunlad ng Malaysia sa nakalipas na 30 taon. Patunay dito ang mga nagtataasang tore at gusali na talaga namang ipinagmamalaki ng mga Malaysian. Pero may pagmamalaki rin natin ang isa nating kababayan na isa sa mga dumisenyo sa moderno nilang mundo. Sa Kuala Lumpur, ang pinakasikat na gusali marahil ay ang nakamamanghang Petronas Twin Towers. 1, 2, 3. Para makita mo yung kabuuan ng Petronas nang hindi mangangawit ang leg mo, higa ka. Isa siyang malaking H. Ayan yung Sky Bridge. Yung mga turista pagbibisita dito sa Petronas, gusto nilang makita yung kagandahan ng Kuala Lumpur from the Petronas, diretso sila dun sa Sky Bridge. Hindi sila pwedeng magpasikot-sikot kasi opisina to ng isang malaking oil company. 1998 nang maitayo ang higanteng skyscraper na pag-aari ng oil company na Petronas. Binubuo ang Twin Towers ng 78 elevator at 88 palapag. Halos kalahating kilometro ang taas nito. Kung napanood nyo ang Hollywood film na Entrapment starring Sean Connery at Catherine Zeta-Jones at nakita nyo itong building na to, sasabihin nyo, kilala kita. Simbolo ng katatagan ng Malaysia, ang Petronas ay matatagpuan sa sentro ng Kuala Lumpur. Ito ang pinakamataas na Twin Towers sa buong mundo. Alam nyo ba, it makes you proud to be a Filipino dahil may galing at pawis ng isang Pinoy ang pagbuo nito. Nakilala namin si Manny Canlas, ang kaisa-isang Pinoy na kasama sa prestiyosong design team ng Petronas Twin Towers. At isa sa maraming arkitektong Pinoy na tumulong sa paghubog ng bagong Malaysia. I was lucky to be chosen to be part of the team during the early planning stage ng Petronas. Ah, planning stage. Planning stage. That was way back 1991. Ganda ng shot ko. Tinungo namin ang ilan pang landmark na pinagmamalaki ng Malaysia na maipagmamalaki rin natin dahil sa talentong Pinoy na ibinuhos dito. Kuala Lumpur man ang kabisera ng Malaysia, meron din silang Putrajaya na siya namang administrative center o luklukan ng pamahalaan. Hango sa Sanskrit ang sinaunang wika ng India, ang pangalang Putrajaya, ibig sabihin, bunga ng tagumpay. Ang mala red carpet na tulay na ito ang isa sa pinakamahalagang daanan sa buong Malaysia pagkat dadaling ka nito diretso sa tanggapan ng kanilang Prime Minister. This is where, let's say, mayroong dignitaries na dumadating because it's right in front of the Prime Minister's office. Other bridges doesn't connect you anywhere. Nang ginawa niyo itong project design, no? Pati po kayo itong project team o project architects na gumawa nito, talaga nagkaroon ho ng utos mula talaga sa Prime Minister na ganito, gusto ko, ganyan po? Well, the concept was actually being guided by him. Nangyayon mo ba ng personal yung Prime Minister? Oh yeah, yeah. The respectable. Talaga? Kasama rin si Manny sa design team ng plaza at mosque ng Putrajaya. This is the Putrajaya Mosque. So the Prime Minister wanted it to be in such a manner na it's just a walking distance from the offices. Pero alam nyo bang naging kontrobersyal ang moskeng ito? Naging contractor nito? It's the Bin Laden family. Okay. The respectable Bin Laden family. Base sa prinsipyo ng Islam, ang disenyo at maging maliliit na detalya ng mosque. Manny, pwede bang malaman ano mismo yung naging parte mo sa design process o designing stage nitong square na ito? I was involved on the design development. The concept was done by the company and then there's normally a project architect. So I'm one of the architects who actually designed the little bits of details that comes along. The floor pattern. Kung ano yung gagamitin. Yes, correct. The floor pattern, the pattern of the fountain, the pattern of the flowing. This is supposed to be like a river flowing. The plaza is supposed to cater for the public during celebrations like independence. Bibilib ka talaga sa husay ng ating kababayan. Kaya naman ngayon, isa si Manny sa mga in-demand na arkitekto dito sa Malaysia. At kahit wala siya sa bansa, hindi pa rin nalalayo sa puso niya ang Pilipinas. Dinala niya kami sa Menara Kuala Lumpur Tower, isa sa mga pinakamataas na freestanding tower sa buong mundo. Dahil bahagi rin ng design team ng Menara Kuala Lumpur Tower si Manny, na ipakilala niya kami sa Indonesian chief architect nito. It is a landmark. It is a pride. Although it has a real function for telecommunication. Ito rin ang pangarap ni Manny para sa Pilipinas, ang magkaroon ng isang higanteng tore na titingalain at ipagmamalaki ng bawat Pilipino. It all started when then President Ramos visited Malaysia and he visited the Kuala Lumpur Tower, and that was the year 1998 when he instructed the Centennial Commission to come up with the tower. I was still hoping that it will sooner or later become a world mark for the Philippines. From the flag of the Philippines, we decided how to actually use that as the symbol of the tower that we were supposed to design. The reason why we came up with this design is because I felt that we are saying that the three major regions in the Philippines was Luzon, Visayas, Mindanao, so that formed the legs, and then the circle, or rather the ball, represented the Pearl of the Orient. Animoy lumulutang sa Manila Bay ang Manila Tower na dinisenyo ni Manny dahil sa bansag sa Pilipinas bilang Pearl of the Orient. Yan yung tatlong legs niya, the foundation which I was saying, Luzon, Visayas, Mindanao, and that's the core, right? And then you will have some souvenir shops along the way, which is here. And then this is the revolving restaurant. So this is actually pattern after the Menara. Hanggang ngayon, nangangarap pa rin si Manny na darating ang araw at makapagpapatayo din ang Pilipinas sa mga higanting istrukturang kakatawan sa katatagan, kaunlaran at tagumpay ng ating bayan. We deserve something to show the world. Hanggang sa susunod na Miyerkules, tunghayan muli natin ang tunay na drama ng buhay. At mahalagang impormasyong makakatulong sa mga nais magtrabaho sa ibayong dagat. Mula dito sa Malaysia, ako po ang inyong kapuso, Rhea Santos. Kasama nyo naman dito sa Pilipinas, ako po inyong kapuso, Ivan Mayrina. Magandang gabi po sa inyong lahat. At sa bawat Pinoy Abroad, mabuhay ka! Binabati namin mga taga-Taytay. Nandito kami sa Kuala Lumpur, Malaysia. Lalo na sa mga taga-Bridgers. Kumusta na kayo dyan? Hindi mga taga-Libes. Ito kami, nandito kami, natrabaho kami rito sa abroad. Kumusta na po sa inyo, mga piya, salamat. Mga nanay, kumusta na po dyan? Narito kami sa Kuala Lumpur. Tsaka sa ako ko, sa anak ko, sa manugang ko, sa inyong lahat dyan, sa misis ko, kay Rebecca Monsadyan. Hello! Magandang gabi po sa mga lahat ng mga Pinoy na nanonood ngayon sa Pinoy Abroad. Kami po yung Venture Band all the way from Manila po, of course, na nagtatrabaho po dito sa Malaysia, Concord, Malaysia. Kami po yung mga Pinoy na naghihirap po para itaguyod yung ating magandang po para sa future ng mga kabataan. Jackie po. Ako po yung band leader ng Venture Band. Merry Christmas po! 1, 2, 3!